Okay, kayo nagbabalik. So, may mga nakarating na naman sa atin mga impormasyon. Hmm. Trick or treat! <laughs> Trick or treat, cool cool muna tayo kasi napaka-effective ng ating mga ball jack. So, less than a year. Oh no, more than isang taon na actually ay uh, ramdam na ni Kuting ang ball jack na hagupit. Nating lahat. So, ibig sabihin, ayan, peanut butter cup. Mm. Ibig sabihin, kailang mag-tuloy-tuloy tayo, mga palanggingging. Bakit ka mo? Mm. Malapit na, sabi ni My parents. So, nangihina na ang lolo ninyo. Bakit malungkot ang beshi ko? <laughs> Kuting, bakit malungkot ang beshi ko? Mm. Beshi ko yan, yeah. So, ito na nga, mga kababayan, mainit na mainit na nakarating sa atin mm, kanina pagkatapos ng ating vlog na nangihina na si Kuting. Ano ang kadahilan ng kanyang panghihina? A. Hindi na tumatayo ang pototoy. B. Binoljak ni Lisa Smugs. <laughs> Si na sobrang sa pulburon. <laughs> Ay, nako naman. Mm. Ano ang hula nyo? Bakit nanghihina si... Hindi, ulitin natin. Bakit nanghihina ang beshi ko? Si Kuting. A. nang ni na yung pototoy? B, binoljak ni Lisa? C, na sobrang sa pulburon. <laughs> Meron sumagot ulo, Dabab di effective ang fair lady nyo. Okay, not only me. Okay, kayo lahat. <laughs> Pulboro, ayan, may nagsumagot na si. Okay. So ngayon, may nakarating sa atin, mga palangga. Pero bago ang chika, mag-share muna kayo. <laughs> nye, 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 si Kuting nangihina na si Lisa na tataranta ng itag. Okay. Ngayon, pero sa totoo lang, seryoso to ha. Alarming kasi nakatap. Takot yung mga beshi ko dyan sa Malacanang kasi tinatap sila ni Lisa aran tas Mags dahil pinagbibintangan sila na pinagdudahan sila na sila yung aking puting as Sabi ni Armila Card Cardenas, ang bastos talaga ni Lisa, ang kapal ng Jutang Jenena. Sana kunin na siya ng lupa. <laughs> Oo nga, no, palang nga. sabi, niya, sabi niya, romantic mo na sobraan sa pagsingot. Okay. Seryosong usapan. Natakot yung mga beshi ko na iba sa malakanyang kasi ang protocol ng ahas ngayon ay itap, i-wire tap ang kanilang mga telepono. I think kaya, you know, kaya yung uh, registration ng mga SIM cards, yun na yata naging, ano, yun na naging uh, result, yung intention. But ganun pa man, mga kababayan, napaka-effective ninyong lahat. Ang gusto ko magparami tayo at humayo tayo dahil nalalapit na. So, ayon sa ating footing ahas, dyan sa loob ng Malacanang, Actually, yung puting ahas ko dyan, papadalan ko ng ano yan eh. Papadalan ko ng, ano, ng US line para. <laughs> Ay, hindi nga, seryoso ako. Yung mga puting ahas ko, mag-message na kayo. Para hindi kayo ma, para hindi kayo ma, ano, ma, wire top ni Lisa Smugs, papadalan ko kayo ng US line na SIM card. Ako na bahala doon. Ako na bayad. <laughs> Para hindi kayo ma-wartap ng <laughs> Jotag Genemis na Lisa na yan. Oh, so wina na up niya kasi lahat ng damang praning ang hitan <laughs> Gumamit daw ng VPN, sabi ni J Loves You. So lahat ng mga you know, yung mga pwedeng yung pagdudaan sa loob ng uh, Malacanang, akala niya mga puting ahas ni Maharlika. You know what, Lisa? Alam mo, kahit anong nakaw mo sa ng bayan, pag tinusok ko na yung manikang itim, <laughs> yung three month, yung three years mong ano, jo, yung pagkaka, jontis man ng three years, sabi ko yung bata dyan, naglalaro na, nagsiswimming na sa loob. Pag tinuso ko na yung manikang itim, you know, karma ka All Alright? Okay, so balik tayo. So pinag tap niya. Ayon sa ating uh, puting as. takot na takot sila, ingat na ingat sila na mag, ano kay Fair Lady Maharlika. Kaya na lang, ano ito, telegrama nakarating sa akin. Dear Maharlika, telegrama, diba? Telegrama para walang trace. Okay? Walang wire topping. Okay, Barbie doll from Secure, sabi ni Ben Rubio, no? Yung Barbie doll ko. Talagang, gano'n ko yan. Lisa! Totosuhan ka ng bonggang-bongga so wala nang privacy. Oh, si Lisa Fim. Hindi naman si Lisa, ano? di naman si Lisa, ano yan, ha? Kaya po isang buttercup. Kailangan ko nang, ano, kailangan ko maging hyper today. But, uh, okay na nga. Nakarating na nga sa atin, okay, dun sa loob ng uh, ating, uh, ng, loob ng mga ahas, syempre may puti at maitim na ahas, na pinanghihinaan na ng loob si Kuting ng Norte. Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Tama yung sinabi niyo, all of the above. Kasi sa mga nangyayari ngayon, yung ingay ninyo and also sa mga vloggers like me and you na mga commenters and viewers. Sabi ni Kuting, ibang-iba na daw noong campaign. Noon, di ba, feeling rockstar siya. Dahil ang isang vlogger, na loyalista sa lahat ng loyalistang nakilala nila ay isa na ngayong puting ahas. <laughs> ay isa nang bumuboljak sa kanila. So nararamdaman ni Kuting ang ating ginagawa ng malakanyang Kaya nga, di ba, may mga, ano sila, uh, fight against fake news, ek-ek, pero sila ngayong namumuno sa fake news. But ganun pa man, ramdam, sabi sa akin palangga, Miss Maharlika, napaka-effective ng inyong balljack dito. Pasensya ka na, sabi gano'n sa akin. Ito, pasensya ka na. Hindi kami basa basta, -basta na kapag bigay ng mga uh, text messages or calls kasi nga monitor kami dito. Ayo, naman kawawa naman. Ay, Lisa, huwag mong tatanggalin yung puting ahas ko dyan, ha? Yawa ka talaga eh. Sabi niya, Miss ka yung lolo mo, <laughs> yung lolo mong kuting, di ba? Nanulungkot na sa mga nangyayari kasi pinagtutulungan niyo daw siyang mga vloggers. Ay, baby girl, effective tayo sa lahat ng mga vloggers. Di ba? Tapos sabi niya, aware na aware ang lolo mo, ang lolo kuting mo sa mga ingay mo at ingay nyo. Kasi alam niya na kontrolado na nila ang media. Yan, yeah, kontrolado talaga nila. Binayaran na ni Lisa Smuggs. ang mga bunganga ng mga bayarang mainstream media. Aware po siya, Miss Maharlika Palanga. <laughs> Aware siya sa mga nangyayari. O, oh, may troll yan, sabi ko yung si Lisa. Tumisilip yan eh. At kinakabahan daw siya. Kaya sabi niyong puting as natin, Miss Maharlika, pansinin mo si Kuting wala nang confidence kapag nag-public speaking. Ganon talaga ang mapapala mo pag tumrider ka sa bayan. Ganon talaga kuting ang mapapala mo kapag patuloy mong hubasin ng pera ng bayan. Buti nga ikaw, nangina, pinanginaan ka lang ng loob. Ay yung mga taong bayan ay pinanginaan at namamatay sila sa gutom at sa mga ospital na walang tamang lunas at tamang aruga ng gobyerno. Pinapahiya sila, hindi sila ginagamot pag wala silang pera. You know that, ikaw nangihina ka lang, pero nakakapulburon ka, nakakapag-travel ka, nag enjoy ka, nag a ka pa ng smugglers. You know what I mean? So wag kang aarte ating pinanghina, kami ang pinanghihinaan not ng loob sa iyo pero ang aming espiritu okay ay mas malakas pa sa bagwis o sa bagyo okay pinanghihinaan ka kaya ka nanghihina dahil nakikita mo ang hagupit ng katotohanan maliban sa bagsak ang iyong trust rating maliban sa pagsisinungaling mo ninyo lahat sa mga appointments yung pinag-usapan natin kanila kay Michael Ma. Then, pag mo kay Paul Soriano na niligwak nyo na, but ayaw nyo pa rin sabihin sa taong bayan na officially naligwak na si Paul Soriano bilang isang president, presidential advisor on creative communications? Ano ang kwento doon? Nakalimutan ko na ikwento sa inyo. I last week ko pa Ayaw mong tanggalin si Paul Soriano officially dahil anong sabi ni Lisa Ahas Arantas Mag sa, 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 sa iyo? Dahil makakaapekto sa iyong kredibilidad at sa iyong trust rating kapag inannounce ninyo at inofficial ninyong sabihin na si Paul Soriano ay hindi na siya active dyan sa pwestong ibinigay mo na presidential communicate, ah, Presidential Advisor on Creative Communications. And also, paano ka hindi pang hinaang Jutang Ginemes ka? Nag-appoint ka ng isang Amerikano na never ever niya renounce ang citizenship. Panghinaan ka talaga. Paano ka panghinaan? Eh, nandiyan si Sinayda Ang Ping. Oh, mga palangga, nakarating sa atin na ibinalik na daw si Sinayda ang ping. Ano ang posisyon ngayon si Sinayda ang ping? Siya yung asawa ng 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 kapa ng tahong ng tahong remember sa Thailand. Ng asawa niyang Masonda Bells na nilamuko sa mga tahong doon ng mga Thailander. Remember that? So ibinalik ninyo. Tas ayaw niyo na naman sabihin sa taong bayan. Ano ang ibig sabihin nito mga palangga? Si Sinay Dangping, ayon sa puting ahas, ay doon na naman sa Malacan. Na anong trabaho niya? Ngayon, yung mag, magpanghinahina ka kasi binabodya ka ng mga vloggers. Kaya effective tayo palang ga. Dahil wala na raw sabing namimiss mo yung core supporters mo. Matapos mong ibasura ang mga Marcos loyalists na mga elderly na ginamit mo sa vlog mo. Ginamit nyo na hindi naman kumikita ng pera sa inyo. Hindi nyo nga mapakain din sa headquarters. Ni piso nga, wala kayong naitulong kay Nanay Rosita. Mabuti pa nga si Attorney Vic, nagbigay ng bonggam-bongga nung nakita niya na binabol. Ay, ah, wala na pala si Attorney Vic doon, pero ba't yun, nagbigay? Nakita niya na uh, walang itinulong si Kuting. Panginaan kayo? No. Hindi ka ihina. Dahil ang bilyong-bilyong pera ng bayan, lalo niyong inuubos. Lalo niyong binabagahe, inaano niyo, tina-travel niyo. Ngayon, ano, gusto niyo magbalik loob kami sa inyo? Walang magbabalik loob. Walang magbabalik loob sa mga traitor. Once a traitor, always a traitor. Once a kuting, always a kuting. Diba? Once a, uh, devil, always a devil, mga palangga. Lahat ng ka... May isang matamis para magka-hyper-hyper -hyper ako ng konti. Buttercup. Please, peanut buttercup. So anyway, mga kababayan, oh, ngayon, kaya ngayon, ayon sa ating puting ahas, kung todo ang kanilang propaganda patungkol sa kanilang mapanuri ek-ek para labanan ang mga, counter nila yung mga vloggers, you cannot counter the truth walang mananalo sa katotohanan. Kahit bayad nyo pa ang mainstream media, nakita nyo? Sa buwat mo, kuting ang mainstream media na hindi in ang appointment ng isang smuggler bilang ginawa mong uh, uh, special envoy. eh well, Actually, dalawa in-announce mo. Yung isa lang hindi. Walang mananalo sa bungang ang nagsasabi ng katotohanan. Kahit pa lapastanganin nyo ang pera ng bayan, babalik lahat sa inyo yan at sisingilin namin kayo. Hmm. Ay, kahaw. Ano bang Magbasa tayo ng trolls. Ano yun? Hindi ka pa hyper yan. Oo, <laughs> oh, bendo kayo kong tsokolate. Hindi na. Mayroon kasi kami chocolate for para sa mga bata sa trick or treat. Ngayon, umpisan ko ng kainin. Hmm. 'Di ba? Nanghihina ka? Arte arte mo? Buti sana kung nanghihina ka, napagod ka sa trabaho, kaluoy man. Baw si Kuting, nanghihina, kailangan natin gamutin. Kailangan masahiin ang betlog. Kasi mm, nanghihina. <laughs> I can't imagine masaya may betlog mo betlog. wala walang betlog. Mo. walang bayag mo. Di ba? Hmm, isa pa. Ngayon, ay makulit. Ngayon, buti sana kung nanghihina ka sa kalilingkod sa bayan, eh gano'ng nanghihina ka, kailangan mo ng support ni Mahalika? Ako nga pala ang sinayang mo. <laughs> Nanipiso, walang hiningi sa inyo sa halip gumastos pa ako ng pera ko, kami lahat dito, para sana sa bayan, pero sinayang mo ang supporta namin. But, hindi naman nasayang ang pagpanalo sa ng smart magic. Kasi, pinakikinabangan nyo. Temo, kayo ang naghahari sa smuggling, sa pulburon. Sa na ng mga iligal, kayo ang hari, di ba? Hindi ka pa ba masaya? Hmm. Dapat sundan mo si ano yung mga, you know, yung mga naliligo sa bathtub. Ano pangalan nun? Yung uh, Hollywood doctor na ano, sa Friends. I forgot his name. Hmm. So, sundan mo yung mga diapak na mga yon. Masaya ka pala, di ba? Yung ka pala, di ba? Hmm. Kawawa naman ng mga pusa, daga na lang, daga na lang ng North, sabi ni Nico Giro. Okay? Napapagod siya sa kakabuhat ng nakaw ng perang taong bayan. Nakakapagod sa kakababasa ng script. Kaya effective, tuwang-tuwa yung ating mga palangga doon na mga puting ahas. Sabi sa ang message sa inyo sa lahat ng mga nagkoko. Matthew Perry, thank you Susan. Yeah, dapat sundan niya yung yapak ni Matthew. Ano ba nangyari kay Matthew, by the way? Under investigation pa, no? Pero usually, mga, mga Hollywood star na tsutsugi sila sa bathtub, eh, no? Namiinom na lang sila ng bonggang-bongga. Pero wala namang signs of pulburon daw, eh. But anyway, going back. Naya no, naman yung pinsan niya na inanakan, sabi ni Anna Marie. Natsugi na yun. Hmm. Hindi siya damasay dahil wala silang kakontento-kontento sa buhay. ano nga. Yung anak niya, yung tatlong anak niya, train na train na sa pagiging kawatan. Ngayon si Sandro, train na train sa pagtatanggap ng bribery. Di Rolex, pinapatulan. Ba? Yan ba kuting? Nyeta ka? Na-overdose ba? Sabi ni Alan Mar, mahalika grabe talaga ang kipay ni Lisa. Gusto niya talagang ubusin ang kaba ng bayan. Pag nakita, sabi ni Alan Mar, pag nakita ko si Bongbong Marcos Jr., gigilitan ko siya ng kipay. <laughs> sabi niya, ay, wala nag-comment. <laughs> ay, nako, The Greed is controlling them. O, oh, lagot ka, yung nag-comment. Yari ka. Okay. <laughs> Mga nahitit siguro yung bashers. Hmm. Uh, Matthew, uh, History of Alcoholism. Okay. Hmm. Again, wag yung mag-troll pa. Bali. <laughs> Ang troll pa. Ba? Ah, dali. Balis, balis. Mag-comment tayo dyan. Comment. Okay. Isang anak train na train sa paghahak, sabi ni Amy McCulloch. Pareho. Yan ba? Huli nyo na yan. Hindi na kami papayag na ang pamilya nyo ay lolokohin pa ang Pilipino. Diba? Yang si Sandra na yan. Um, siyempre nag-train dyan. Si Tambalos Los. Ikaw, Sandro, bubulol-bulol ka pa. Trying hard na magtagalog. Ang saking Sa aking mga kakailan. Wala akong alam kung di kakailian lang. Hindi nga ka maka-straight Ilocano eh. Hmm. an talaga kayo. Sabi ko nga sa'yo, hanggang huling patak ng dugo ni Fair Lady Marlica, hindi namin kayo tatantanan. Diba? ba Kung kinarma si Noy Noy, mas doble ang karma kay Lisa, sabi ni Jeffrey. I believe in karma, mga palangga good and bad karma. All right. Ano, wala bang basher? <laughs> Gusto ko magbasa ng basher. Come on. Sir <laughs> Istanbulina, sabi ni Minda Diaz. Sana mag na mga Pilipino para pabagsakin ang mga mayayabang na yan, sabi ni Gerald. Okay. Wala eh. Wala akong basher. Oh, dapat may basher. Di masayang buhay pag walang basher. Okay, come on. Anyway, <laughs> Basher Pasok, sabi ni, B, ni BJ. Okay, nagising na ba? O, diba? Nakakatuwa, walang basher. Oh. I, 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 want to read your comments, mga palangga. Sabi ni Mar Marik San, kawawa naman ang taong bayan. Okay? Wala daw palangga kasi nandito kami. Oh, wala oh, nakakatuwa naman. Hindi pwedeng walang basher, dapat meron. anyway, going back. So, ang daming kasi nungalingan ni Kuting sa atin. Okay? Ngayon nang siya, nami-miss na yung ano natin, yung mga sigaw na BBN, BBM, di ba? Nalala niyo yun? Yung kabaliwan natin, nabudol tayong lahat. <laughs> Walang tutumbas. Si mga, ba mga vloggers niyo, Lisa, na mukhang mga hindi naliligo, you know? Yung mga vloggers niyo, hindi mo alam kung ipinaglihisa yung kanto, eh, no? yung mga mukha nila, parang akala mo hindi tao eh, parang galing sa ano. <laughs> di ba ang dogyot? <laughs> Alam mo yung mga nyo, lahat yung vlogger nyo, isa, isang, isang maharli lang yan, tumba lahat yan eh. Yung mga insura, parang mga uhugin, eh. parang galing sa ano, galing dun sa <laughs> pusali. Di ba napansin nyo? Nung hindi mga dapada pa yung, uh, dilapidated yung mga ano eh lapidated. Diyos ko po, ang mga itsura. Di ba? Ano yon? Ano yon, Lisa? nakita ninyo? Akala nyo kasi, ang isang maharlika, okay, si Canunies, yes, malaga. Akala nyo kasi, ang isang maharlika na sumuporta sa inyo na ni Cinco, walang hiniisan nyo, or any, any monetario, any favors for myself. Akala nyo hindi magsasalta sa pambubudol ninyo. Ngayon, na-miss nyo kami? <laughs> Tanginan nyo. <laughs> na-miss nyo yung support namin? Oh. Yan si Sas, oh. Si Baby Girl, supporter, oh. Eh, marami kami. Hindi yun na-anticipate yung aming bangis. Kahit pag sama-samahin nyo yung mga vloggers yung bayaran, na mukhang ipinaglihi sa mga ano, pinaglihi sa mga nagloob. <laughs> 'Di diba? Napansin niyo, yung mga tagapagtanggol nila, parang ni drawing, hindi nga ma-drawing ng ano eh, ng painter. Eh. Ay, yung mga mukha nila. Maganda pa yung Maganda pa yung ano, pet ng caldero ni ano eh. Mga giatay, ano? Lisa. Oh, dapat yung isa mong bayaran diyan na nakiusap sa akin, may saltik pa. Mga saltik, ano ba yan oh bangag sabi ni Bong, ni net fashion rk Tarhimik si rj ayan yung si taning pinoy oh yan paaral ni lisa sa london diyan palang lang palang pa lang, pa lang kitang-kita na ng taong bayan na nila pastangan nyo ang pera ng pilipino pera namin tapos ngayon nangihina ka nang rin ko, kasi yung loyalist na si Maharlika, wala na. Oh, yan ang napalanin nyo. Diba? No turning back. Susuporta pa ba kami sa mga katulad yung Mambo Budol? Sabi ni... Oh, love that. Wala kang katapat, sabi ni Cosme. Thank you palangga. Diba? Yung mga... Napansin nyo yung mga tagpagataggol nila. May mga ka ano kawangis na ano? <laughs> Pag umarap sa camera kahit naligo na mo, hindi para naghihilamos eh. Hindi <laughs> ba lang, lutangan lang, 'di ba? Naman yung mga vloggers mo, Lisa. Ang mumura ng pagkatao. 'Di ba? Parang mga galing sa lamawan o kaya sa basakan. Ano mo yung tinutubogan ng baboy at saka kalabaw? Parang doon naliligo. Eh. <laughs> ah pag bullying niya yung mga pag bullying ko lahat yan eh. Huwag mo na isama yan si Sas. Lahat kayo mga palawag na yan. na yung mga nasa lista listahan. <laughs> ako lang katapat na mga yan. Susunogin ko. <laughs> di ba? Nilagay niyo pa ako sa number three. Oh, sabi nga ni Sas, bakit di ka number one? Di ba? Mga listahan pa. Ay, oh, yung may pakanaan yan, yung, alam mo, wag <laughs> na natin pangalanan yung may pakanaan yan kasi gustong gusto niyang pangalanan siya. Yan ang nagpipilit na isisiksik yung uh, sarili niya dyan kay Lisa. ba? Diba? May saltik yung may pakanan yang sa ano na yan, sa mga list-list na yan. oh, kumusta ka naman ngayon? Oo. oh, may pa-drama-drama pa kayo, may mga page pa kayo mga kasinungalingan ninyo. nag pa sila na kunyari, ang ganda-ganda ng buhay nila, lifestyle nila, pasip-sip daw ng wine. 'di ba? Pero mga katang isip lang. Kami na mga bonggang-bongga like ako, we travel the world to sip some margarita and wine. Hindi yung katang isip ng inom-inom ako ng wine. Ito ang mga drama ko dito, nasa beach ako dito. May <laughs> saltik yung mga buhakan ka ng ina. <laughs> Kung nag iinom ka na, if you're really enjoying your life at gusto mo magyabang, then show up. I mean, show off. 'Di ba mag-show off ka, mag-show up ka. Hindi nang ka sa sa kay ni Lisa. Oh, yabang yabang. Oh, ano? Charito Len, I love you palangging. Tahimik na si Taning, sabi ni Ronald. Hindi na siya pwede magtanggol kasi wala na siyang kredibilidad. Hindi kasi nila akalain okay, na ang isang maharlika ay magiging mabangis na puting ahas. Di ba? Ano? Ngayon nalulungkot ka kuting? Nanghihina ka na? ka talaga. Habang nanghihina ka, nagpapalakas kami. Bubuhatin kita dyan. Dahil pinapayagan mo. You people, naman nanonood sa akin. This is it. Ibig sabihin yung kalaban ng bayan humihina. So lumalakas tayo. Sign ito. We will win. We will win sa fight na to. Na sobra na ang pang-aabuso sa atin. mag appoint ng isang smuggler, itatago sa, sa taong bayan. Panoorin nyo na yung nakaraang vlog ko kani, uh, an hour, two hours ago. mag appoint ng Amerikano, katulad ni Paul Soriano. Niligwak na, pero hindi pa officially kasi hindi daw nila pwedeng sabihin sa taong bayan kahit wala na siyang duty as presidential adviser. Nakita niyo wala na siyang wala na siyang ano, presensya, di ba? Nakita niyo ba dati ang ingay-ingay, kasama ni Lisa na nag-nagmeeting-meeting doon sa uh, Department of uh, Tourism nung naligwak, nahuli ni SAS, na sila ng uh, stock footage na para lokohin ang bayan, i-promote ang tourism, yung turismo ng Pilipinas, yung pala turismo ng iba't ibang bansa. <coughs> picture ng iba't ibang bansa. Tapos ngayon, ayaw na naman nila sabihin sa inyo mga kababayan na si Paul ay wala na kasi maaapektuhan ang trust rating at ang tao makikita kung gaano ka incompetent ang gobyernong ito. Tulog ka sa pansitan kung hindi mo nakikita na incompetent ang gobyernong ito. Number one, yung pag-aaklas nila na gusto nilang mag-prepare para sa digmaan or you know something like that no walang dapat aksyon na ganon dapat nakikipag-usap dahil walang sino man ako you know na ordinaryong citizen ang gustong makipagbanggaan. kaya sabi ko gusto niyo na makipagbanggaan si Sandro ilagay mo pa siya pa driving mo ng ano pagbalsahin mo ng bangka dun sa West Philippine Sea tatlo naman yung Anak mong lalaki, di ba? Isama mo si Martin Araneta. O yan, business partner ni Michael Mana Smuggler din. Yan, buong buo na mga pangalan niyo, mga hinayupa kayo. Hmm. Isama niyo, tatlo kayo. Ay, up, lahat kayo. Total, di ba? Para kayo sa Pilipino. Ang mamatay ng dahil sa'yo. O di, go! Kayo ang ibala doon. Visit kayo. O dito, si thank you palangga. Yeah. Si Manika, ayun pala, meron tayong <laughs> kaya natin ulam, Di ba? Ngayon, nanghihina ka. Hindi na maibabalik ang sigla mo. Why? Yung sigla mo sa social media, binudol mo yung taong bayan. Yes, you have money right now. Pera ng bayan. Kaching-kaching hindi kayo magiging masaya sa buhay ninyo. Dahil pag nilabas ko na ang manikang itim, <laughs> pag nilabas ko ang manikang itim, lahat kayo lilipuli ng manikang itim. Tandaan nyo yan. May power yan. Joke-joke lang to, pero yun know? Oh. Sabi ni Reynaldo Soria, Miss Maharlika, ang ganda-ganda mo tonight. Grabe talagang, huwag mong tigilan yung mga hayop na yan, si Marcos Jr. at si Lisa Aha. Sana mawala na sila sa mundo. Thank you, Palanga. <laughs> Lolitski, thank you. Pangkapi Palanga. Ay, nako, cheers to that. Mm. Ngayon, mga Palanga. Ano? Happy to watch you every day, sabi ni Paul Lewis. Thank you, Palanga. Okay, grabe talaga ang bibig ng palanggan natin. <laughs> ang kahoy para objection. <laughs> Nasira na yung kahoy. Ito. Guilty lahat to si Kuting. Ngayon drama-drama ka. Hindi na naman ibabalik kasi binudol nyo kami. Yung mga sekreto nyo ginagawa, nakakarating sa akin. O, oh, tapos kahit ipawartap nyo yung mga yan, Lisa, kahit iwartap mo yan, kahit kailan, hindi mananalo ang kasinungalingan sa nagsasabi ng katotohanan na ni Piso walang hiningi para itaya ang kanyang buhay sa katotohanan. Sinayang nyo ang pag-asa ng taong bayan. Sinayang ninyo sa mga kasinungalingan ninyong ibabangon nyo. Sama-sama tayong muli. Sama-sama tayong mga smugglers, yung palayon Sama-sama tayong mga pulboronic. Buisit ka, Ginamit po pa kami, naging kasangkapan pa kami sa kawalang hiyaan ninyo. Di ba? Hindi ka nahiya? Ang syofal ng pagmumukha mo? Ano? Ano may pagmamalaki mo? Bongbong Marcos Jr. Kuting. Nasaan na mga pangako mo sa amin? Sa taong bayan? Nasa na Macavel, Maca, makabelian, makabelian, makabelian mo? Visit mga script-script mo. ba? Diba? Mga kasinungalingan, lahat may script. Ngayon, puro ka script. Tamad ka kasi. Lutang ka. Very fake. Wala kang puso para sa Pilipino. Tama nga ang pelikula ni na pinroduce ni ng kapatid mo si Senator Amy Marcos. 'Di ba? Doon sa Made in Malacañang, Panood din niyo ano, fake ka, di ba? Yung nagsuot siya ng uh, camouflage. Ano sabi ni Marcos Senior doon? Ba't ka nakaganyan? Parang gusto niya ipakita na matapang siya. Parang suot-suot siya. Di ba? Yung very historic. Yung pala, <laughs> sa loob, yung itlog mo, kusog. Ay, hindi pala kusog. Ang kusog, ang, ang itlog mo, ganoong kuluntoy. Kasi pag kusog, matapang eh, no? Di ba? Sabi nung pag may mga bata, di ba? Ewan doon, may mga ilong gudera, oh. Sabi nang pag, pagbata bata daw, no? pag ang itlog kusog, pag laki matapang. Ayun kay Kuting, parang lono. <laughs> Yun ang lono. eh ganun. Di ba? Nakusot ka pa ng kamo kamu doon. Oh, mismo, ang kapatid mo, nagsabi niyan. At ang kwento niya, Maka pala, sabi ni Observant Me. I know. O oh, pala pa, imagine mo, buti na ikinuwento ni Amy Marcos yon sa amin. Yun na pagsuot-suot mo ng ano, ng, uh, what do you call it, ng camouflage, eh, hindi pala tapang. Eh, wala Well, you know, nakita naman natin na duwag na hindi siya nagpapatakbo sa Pilipinas. Ang nagpapatakbo ng Pilipinas ay si Lisa Ahas Araneta Marcos. di ba diba, hinawakan nga yung betlog niya at sinapak siya doon sa loob ng aeroplano nung papunta sila ng New York? That was last year. O, oh, ngayon, look at that. Kung di ba, kung di ba naman kayo, kung bubuksan ninyo ang mga isipan, remember the Maharlika Investment Fund na nag-release ng memorandum si Bersamin from the Office of the President na i-hold muna yung IRR. Di ba? Yung implementing rules and the uh, regulation dun sa Maharlika Fund na yon. Tapos ano ginawa ni Kuting? Like after a few days, October 12, nag-release ng memorandum. Like, I think October 19 yata siya nagsabi na, Uy, nabasa ko nga eh. Nabasa ko nga sa, sa dyaryo, sa news, ganun-ganun. Nainol daw. Nabasa mo? Eh, galing sa opisina mo. Anong senyalis niyan? Ano yung sinasabi ng... Yung, ano yung manifestation ng mga galawan niya? From the Office of the President, nag-issue ng memorandum sa Maharlika Investment Fund, yan, na hindi mo na itutuloy yan, i-hold mo na kasi pag-aaralan pa ang IRR. Tapos after a week, sabi niya, hindi niya alam. Nabasa niya sa sa dyaryo. Ano yon So, ibig sabihin, lutang siya or bangag. Coming from your office, you don't know? So, si Bersamin, Executive Secretary, oh, nagdesisyon lang without consulting you, As the first, well, you're the first gentleman. Di ba? At si Bersamin naman, tsaka si Lisa ang nag-uusap. Or sinabutahin na nyo si Bersamin para yun ang ground you later on para ligwakin siya. Di ba? Ang dami. Ang dami kasi no Sabi ko nga ako, ipapalit ko lang yung buhay ko sa wish. I'm serious. kung mag-wish lang ako, sabihin, sabi sa akin ng tadhana, Marley ka, mag-wish ka, kapalit ng buhay mo. Alam mo, na-wish ko? Sabi ko, Lord, buksan mo na ng lupa ng Senado, Kongreso, pati Malacanang. Ilubog mo na sila lahat. Kapalit ng buhay ko. I will do it. Na sa paghihirap, sa mga hirap na ginagawa nila sa ating mga paghihirap ng Pilipino. Samantalang sila party-party in Malacanang, pa-social-social na lang, pa-inom-inom, pa-cocktail-cocktail, pa-suot-suot na mga bonggang-bonggang pilipinyanang gamit ang pera ng bayan. Ano na itutulong sa Pilipino? Wala. Sa halip, gusto pa tayong ibala sa kanyon. Ibala tayo sa gyera, mga palangga. Para sa kanilang vested interest. sino nakakahiya? Okay? Addict pala siya. Sabi ni Ana Marie, naku matagal na alam nila lahat na addict siya. Okay? Kawang ang Pilipinas, taong bayan, very weak. Kau mga OFW. Kawawa kayong lahat, mga palangga. Lahat tayo Pilipino, kawawa, na isinasangkalan tayo ng kuting na ito. Papakata ko sa inyo. Okay? Ana, ito. Okay, papakita ko sa inyo sa ano, yung itsura ni Kuting, yung sinasabi ko kanina kasi nung alingan niya. Ngayon, ano-ano ka? Alright. Okay, ito na. Pakita ko itsura ni Kuting dito. O, ito. Yan. Yan, nakita mo yan si Kuting? O, nasuot ng camouflage, sakala mo, lalaban sa gera? <laughs> lalaban sa mga dilawan? oh, yung pala, mga palangga, acting lang niya. Eh, artista talaga. sa ka nagmana kay Lisa? hindi pa naman kayo magkakilala ni Lisa niya na. Iba pa, jowa mo dyan. Si ano pa, si... Yung isa... Uh, sideline na naman. Well, si Ting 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 Ting. <laughs> ba? Diba? Alam niyo na si Ting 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 Ting. Mm. Anyway, mga kababayan, uh, grabe ang uh, ginagawa nitong gobyernong ito. Ngayon, very sabi nga sabi nga ng ano natin, ng palangga, effective. Ituloy-tuloy lang daw natin 'tong ginagawa natin. Mga comment niyo kasi para daw tayong ano, busay, parang tubig na umaagos ng dire-diretso kahit harangan pa nila ng kanilang mga maging mapanuri ng presidential communications, lalabas at lalabas ang katotohanan kasi yun yung nararamdaman ng tao. Even you go to the mga public market, you know, mararamdaman mo ang hinaing ng taong bayan. Kaya effective tayo. Natin. Hindi nating hahayaan. Oh, ano to? Michael Ma Event. Ah, oh, ito pala. Oh. Hindi nating hahayaan na si Kuting ay patuloy. Nakita niya mga pangalan na yan? Yung tatlong itlog niya na Special Envoy to China. Maynard No, Benito Techico, at saka yung si Michael Ma. Oh, yan. Michael Ma. Smuggler. Oh, di ba? Niloko kayo. Yan, mga sangkot yan. Mga kasabot ni Lisa lahat yan. Kasabot niya sa kanyang illegal activities. Kaya I, I challenge this, Lisa Ahas Mugs. Challenge namin na Tony Glenchong yan. Eh. Sinungaling kami. Hindi kasuhan mo kami. Na sa iyo ang power, di ba? Sa iyo ang pera, sa iyo ang pagnanakaw sa amin ang katotohanan. You're not gonna win, Lisa. Sabi ko sa iyo, pag diniktahan ko na ang manika kong itim, pag <laughs> tinusok ko na, Ey! Gano'n ganun, na ako. <laughs> Matatapos na yung butod mo. Matatapos na ang paglilindang ninyo sa Pilipino. Ang dami nilang sinisekreto. Actually, hindi pa to lahat eh. Yung mga ano, yung mga information dito. Marami pa tayong hindi alam. Pero ngayon, di diba, ba, nagpapaawa-awa sila. Wala na raw ingay, wala na natatanggol na na vlogger kasi yung mga tagapagtanggol nila, mga uhugin. Na kahit maligo, mukhang may libag pa rin. <laughs> Alam mo yun? Kahit naligo, mukhang may malibag libag pa rin. <laughs> Tapos makaupo lang sa harap ng ano nila, ng kanilang uh, keyboard. ba diba? Kahit anong sasabihin. oh Ngayon, ang, ay, may instruction pa daw nakarating sa atin. Ang instruction daw, hindi naging effective yung pagtira kay Maharlika. Kaya wag na daw banggitin ang Maharlika, ang pangalan ni Maharlika. Kasi lalong nag engage Yung pa pala ang sabi sa akin. Hoy! Bago pa kayo, lumabas dyan sa pagimbayaran ni, ano, ni, Lisa, Kuti, ni, yan, yeah, ni Lisa at ni Kuting. Diba? Nandudong pa kayo sa basakan. Hindi pa kayo nakakaon sa basakan. May Maharlika na na bumuboljak sa mga taong mga sindikato kayo nang kalumlum pa dira sa ano nakalunod pa kayo. <laughs> Nagsiswimming pa kayo sa ilalim ng basakan. So kahit anong gawin na bayad sa inyo ni Lisa Ahas Aranta Marcos, hindi kayo mananalo. Taong bayan at katotohanan ang mananalo. Dahil hindi magwawagi ang mga taong bayad ang pagkatao. Di ba? Eh kung uh, kailangan nyo pala na bayad, sana lumapit na lang kayo. Baka mas mataas pa talent pinyo. <laughs> joke lang mga palangga. 'Di ba? Oh, magkano binabayad sa inyo ni Lisa? Tsaka parangkot pag, -pag insimada Oh, ako kahit hindi ko kahit hindi ko bayaran yun no? Hindi lang yung simada bibigay ko. 'Di ba, mga palangga? Mga buwisit na to mga to. Oh, bukoting. Nami-miss daw niya yung uh, ano sabi nung puting as natin nami-miss daw niya yung ingay noon ng mga social media o oh, hanggang miss ka na lang. 'Di ba? Huwag kang malungkot dahil ang daming pera ninyo. 'Di ba? Hindi e, pa ba, ba ikaw masaya? Inyo na ang media. Kung gusto, gusto niyo i-control yung engagement namin eh. Inyo na lahat. Pero mo, lahat ng mainstream media halos sinungaling ni zero, ni isa sa kanila, walang nag-report sa pag-appoint mo, Kuting, kay Michael Ba, na isang smuggler at sindikato. Dahil kasabwat nyo sila. You're not gonna win kasi kalaban kayo ng bayan. Ikaw, Bumbong Marcos Jr., kalaban ka ng bayan. Taksil ka sa bayan. Ikaw, Lisa Araneta Ahas Marcos, Jutang Genemes, ikaw ang pinakasalot sa lahat ng babaeng lahat bukod na pinagpala ng Jejimon. Di ba? Mananalo kay sa Pilipino? Hindi. Hindi forever, I'm telling you. Hindi forever ang pwesto ninyo ka. Ano, wala na, Leche. Pag nag, ang mga manikang itim ko na itinanim ko din sa, sa paligid ng Malacanang. <laughs> Lahat ng mga manikang, no, puti pala kasi itim si Lisa yun, yung mga <laughs> Lahat ng mga manika ko, pag gumapang na yan, you know, pag sinapian na yan na parang chucky, na dyan na yan sa inyo, tanggal kayo dyan, hindi kayo forever. Pero sana kung tinupad nyo ang inyong pangako sa taong bayan, na ibabangon ang Pilipinas, magkaroon ng unit team, totoong unity team, walang unit team, di ba? Sana ini-enjoy nyo ang mga palakpak namin, ang mga ibinibigay namin papuri. Pero ang ini-enjoy nyo, isinusumpa ko kayo sa bawat pagpatak ng dugo ko araw-araw. Sinusumpa ko ang inyong kahayupan na ginawa sa taong bayan. Sa akin, may ginawa kayo. Wala. But siyempre kasama na ako doon na contribute sa iko Oh. Ako ay yan. Agli yang uh, requirements mga palangga. Isa yan sa kanyang requirements na kailangan maging eksperto ka sa pagiging bag lady mo. So you people, nakakilala pa lang sa akin na gustong magkisa sa gobyernong ito. Kung kayo ay nasa posisyon ko, hindi na kayo nag-alsa na nagsalita laban sa gobyernong ito. Sana nakinabang na lang ako. But hindi yan ang intensyon ko. Tignan mo yung former friend ko na si Abel Bakudio. Ako at isang kaibigan namin, si Joan tumulong dyan para makadikit kay Lisa. Tignan mo, nakikinabang. Eh, hindi naman kaibigan ni Lisa yan. Kami ang nag-push. Dahil nagbigay ng Rolex kay Sandro, nakikinabang sa mga what? Sa kanilang uh, illegal na negosyo dyan sa D, uh, uh, DSWD at sa uh, DPWH at sa kanya mga tahi-tahi. Kung ako, gusto ng pera galing sa inyo. Day, hindi na ako bumalik ng Amerika. Nagbabag lady na lang ako. Wala kayong marinig sa akin. Kuting, kuting. Ang galing, galing. Ni kuting, kuting. Puro ako ganon. Di, syempre, isusumpa niyo ako. Mumurahin niyo ako. Di ba? Oh, Pero hindi ko piniling maging taraydor sa bayan ko. Maging taksil. Buisit to mga to. Oh. Tandaan mo to, Lisa, alam ko may troll ka. Yung pagpapakalat yun ng kasinungalingan, yung pagagasos nyo yun sa mapanuri, fight against fake news. Bago kayo magtayo ng ganyang kulto, siguraduhin mo na nag-post ka ng picture mo, nakikita yung 3 years old mong tiyan. Diba? Siguraduhin mo hindi mo chinapchap, hindi mo tinapyas yan. Tapos sasabihin nyo, fight against, ano, uh, fake news. May mga kaletsihan pa kayong, ano, media and information literacy na yan, pero kayo ang promotor. Tandaan mo, Lisa. Konting kembot na lang. Lulubog ka namin sa basakan. Bobby Magline, thank you palangga from Belgium. Ilulubog ka namin sa basakan. Sa ngalan ng katotohanan, Yang perang nina-nakaw mo, inuubos, uh, inu, in, sinasaid nyo. Pakikisabwatan mo, Lisa Ahas Araneta Marcos, kay Michael Ma, kay Ch Sayarot. Okay. Pakita natin, baka nakalimutan ninyo. O, oh, pakipagsabwatan mo dyan kay Mark Anthony Sayarot, na exporter ng pulburon. Pakipagsabwatan mo kay Altenko, ng paggor na kumukolekta kayo ng pera sa Pogo, sa lahat ng pasugalan, pati sa Okada, lahat. Pagbabayad kayong lahat. Babango ng Pilipino at dudurugin kayong lahat. I'm telling you. Ang pagpapalaya nyo sa India National na nahulihan ng mga pampasarbog na bongga-bongga, in-sponsor nyo pa yan para makawala, pagbabayaran nyo lahat ng kahayupan ninyo sa taong bayan. Ang pag-a-appoint mo, Lisa, sa lahat ng mga kasabwat mo, pagbabayaran mo lahat yan hindi kayo liligtas ng pera ng bayan. Walang makakaligtas. Lahat kayo, sisingilin kayo ng karma. Ako, utusan ko mga karma. Mapunta sa mga ugat-ugat ninyo. I'm telling you. Oh. Walang makakaligtas. Ang pakikisabwatan mo dyan sa Ashgard owner na yan para ihack ang sariling government website at magtanim ng Maghanap ng mga peking address lab ni Maharlika para sindakin ako. Ano nangyari? Nasindak niyo ba ako? <laughs> Kala tatahimik ako, no? O, oh, nagkamali kayo. Hindi nyo kasi kayang bayaran at hindi nyo kayang patahimikin ang taong niminsan kahit singkong, kahit piso. Walang inisip na interes ng sumuporta sa inyo. Ni piso, wala kang binigay at wala akong hiningi sa inyo to support your advocacy para sa pagbangon ng Pilipinas. Kaya sa ginawanin ninyo sa bayan ko, sa lupang siningalangan, pagbabayarin ko kayong lahat sa ngalan ng boses ng bayan. Speak up moment natin. ba? Diba? Yung speak up day natin, pag dumating na yon, lahat yan, sisigilin natin sila. Hindi sila ililigtas ng pera dudurugin natin sila ng bongga-bongga mga palanga. Ulitin ko lang para diyo nakalimutan. Ayan, no? Hello, oh, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Oh. Special envoy of the President to China, Mr. Michael Ma. Hmm. Sa din na nakanood. to request the committee on ways and means to issue subpoenas for the following brokers importers facilitators allegedly allegedly involved in large scale agricultural smuggling in local ports and around the philippines namely michael ma Okay. Number one sa listahan, namely Michael Ma. Ako bang gumawa ng kwento, hindi? Galing sa Congress, kasama ni Lisa, kasama lahat, inappoint ni Kuting, isinekreto sa bayan. Do you think matutuwa tayo? Hindi. Antayin natin ang speak up day natin. Pagbabayarin natin tong hinayupak na ito. Dahil hindi tama na ibabala kayo sa kaguluhan sa China pero sila ay patuloy na ginagago ang Pilipino. Pera ninyo, taxpayers, ang mga magsasaka lahat. Kayo dyan sa Pilipinas, binabastos, winawalang hiya ng gobyernong ito. Nasa mga kamay ninyo ang tunay na pag-asa ng bayan. Kaya nating buhatin si Kuting dyan sa loob ng Malacanang. At yung kipay ni Lisa, kaya nating ilubog sa komunoy. Yung babaeng three months, no, three years old na buntis na tinatsap-tsap ng presidential communications ang kanyang picture, tapos the, the heck, the nerve na you fight against uh, fake news, media information, ek, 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 ek. ek. Kayo ang promotor ng kasinungalingan. Mga kababayan, you have to know. Dahil ang gobyernong ito, Sinasabi nila sa kanila mga speech speech, oh, ang mga bata, ang mga estudyante, ang mga mamamayan, tulungan natin para sila matutong mag-gauge, 'di ba? Mapanuri ng mga mga balita kung ang source ba ay credible, da-da-da-da-da. Kailangan alamin nila ang katotohanan, da-da-da-da-da. Pero sila, ang gobyernong to, itinago sa taong bayan 110 million or so Filipinos itinago ni Loco ni Bongbong nung siya ay nag-appoint ng isang smuggler na si Michael Ma as special envoy to China. Na sa official gazette ng website ng gobyerno, hindi natin makita yung appointment. Walang announcement lahat, wala. Pambubudol at dapat hindi na siya magtagal sa kinauupuan niyang nakaw na pwesto. Dahil bakit nakaw? Dahil, again, ang kanyang asawang si Lisa A. Arantasmags ay nakipagsabwatan sa smartmatic. Ang dami nating laban, ano? Tangay na. Pag, kahit pagtulog ko, panaginip ko yung mga ginagawa nila eh. Smartmatic. Hindi na ako makakawala. Hindi na kayo makakawala dito. Natrap na tayo sa pakikipaglaban. Kung sila ay natrap sa pagnanakaw sa kaban ng bayan, dapat matrap din tayo sa pakikipag-alyansa sa katotohanan. Kaya we have to speak up na. Speak up day. You people from the government na nakaka-witness hanggang kailan kayo magpapawiretap kay Lisa? Hanggang kailan kayo magpapa uto uto, Hanggang kailan kayo matutanggap ng bribery? Sabi ko sa inyo, pag pinakawalan ko lahat ng manikang itim ko at saka puti, sisingilin namin kayo lahat. Dahil lahat kayo nagkasala sa Pilipino. Kaya itigil nyo yung gera-gera, pakikipaglaban about the sovereignty at whatever, ek, ek. Dahil mismo kayo, Senado, Kongreso, Malacanang, LGU, na mga tiwali lang, kung matino hindi ka Kayo ay taksil sa bayan. Kaya kahit magkaroon pa ng pangatlong kaguluhan, pero hindi kayo nalipol, ganun pa rin. Yan, sabi ko na, siguro lipulin na lang ang mundo, lahat tayo mawala na. Baka sakali, yung mga bagong usbong, Baka magbago. I don't know. ba? Diba? Mga buisit na to. Anyway, mga palangga, uh, tuloy-tuloy ang ating uh, pakipaglaban na talaga. But again, I would like to promote muna itong send wave natin sa UK, Europe, Canada. You know, na, malaking tulong dyan. US, you know, you download now the send wave app. Use the Maharlika code, $20. You'll get right now if you download it and you'll get a chance to win um, shopping spree and also libre ang padala papuntang Pilipinas. Anyway, going back, mga kaibigan. So ito ngayon ang kanilang agenda ni Kuting at ni Lisa. Patuloy ang kanilang mga bayarang vlogger ay atakihin ang atakihin ang mga taong nagsasabi ng katotohanan. But again, they're not gonna win. Hindi mananalo ang mga musingon. <laughs> Hindi mananalo ang mga amoringaton. Ilonggo lang nakakaintindi nito. Okay? Hindi mananalo ang mga mukhang galing sa basakan na walang alam kundi ang tumanggap ng payola galing kay Lisa. They're not gonna win. Maligo muna kayo. Magkuskus muna kayo ng mga amuringat nyo, ng mga pagmumukha nyo bago kayo mag dak -dak. But you know what? Kahit ano pa itsura ninyo actually, kapag kayo nagsisinungaling, at kayo tumatanggap ng payola galing kay Lisa, lalabas at lalabas yan. Mararamdaman yan ng puso ng taong bayan. You know, look at my pala may mga palangga. Why you're here? Bakit kayo nandito? Bakit kayo nandito sumusuporta kayo at sumusuporta kay Maharlika sa iba pa? Kasi pareho tayong nararamdaman. Naramdaman mo ang taong nagsisinungaling. Mararamdaman mo ang taong nagsasalita lang dahil nabayaran but not here. Mga palangga. Kaniligo ko lang po, madam, sabi ni Angela Bolivar. Of course, mga palangga. Hindi kasali yung mga dugyot dyan. Pero yun na nga, ang sumatotal so ng vlog na ito, nangihina na si Kuting. Pinanghina na siya kasi nawala na tayo sa kanya. Hindi ka, sabi ko, hindi ka pa masaya na sa'yo yun niya yung mga, mga mainstream media. Dapat masaya ka. Pero iba kasi yung authentic. Iba ang authentic na supporters kaysa sa mga sumusuporta sa iyo kasi nabigyan mo ng payola kuting. Nakatamay difference, 'di ba? Alam niyo sa sarili niyo ang sarap, 'di ba? Dati may isang mahalika na pinibigyan kayo ng bonggang-bonggang papuri na ni wala kayong wala kayong ginastos kay mahalika. Now ngayon, bawat tanggol sa inyo kailangan nang maglabas ng pera, galing pa sa pera ng bayan. Now you see how effective ang isang taong nagsasabi at umaayon sa pangkalahatan at sa katotohanan. Hindi na kayo makakabangon. Hindi ko kayo haya, hindi ko kayo haya ang makabangon pa. Bilang na ang araw ninyo. Ano sabi mo ang mga smugglers? Bilang na, your days are numbered. Remember that? July 24, your days are numbered. Inappoint niya ng pasikreto. Oh, hindi na sa inyo. But again, mga palangga, I'm so happy. Parami tayo ng parami. And I hope, dingin -gin tayo ng Panginoong Diyos. Sana, buksan niya na ang lupa. Diyan, para malibig na sila lahat. Sa Komunoy. RL Silanga, thank you. Again, this is your fair lady, Maharlika. Thank you so much po. Thank you. Kasi padami ng padami tayo. I started My fight against this bamboo budol. Ako lang mag-isa. I mean, you know, when I started talking, like, few minutes, andyan kayo. I'm grateful dahil nagbunga. Not pa, totally nagbunga, pero nagbunga dahil dumadami tayo. And nananawagan ako sa mga taong ayaw magpabudol muli. At kung mahal niyo pa Pilipinas na sinasabi niyo para sa mga kapuapuhan niyo, it's time to gather. And speak up voice tayo para buhatin sila. Nasa mga kamay ninyo mga palanda. Malayo ako dyan pero yung bunganga ko paaabutin ko hanggang sulok ng hulusulo. Again, thank you.